tip sayaw. Oh, diba? Naluto na. Ang galing magsaing ng te. Ikaw ba naman ang taga-saing dati sa kasalan, di ba, Tay? Kaya nga eh. Nagdudigo na. Konti pa. Para makunan. Oo, di ba? Yung walang Good morning mga ka-dragon. Ayan, back to ano kami ngayon guys, back to bukid. Dahil Saturday ngayon nagsara muna kami. So ayan guys, nandito kami ngayon sa Daya, sa isang sibuyasan. Last na pabunat na ito ng sibuyas nila. Ate naman, mga kapatid ko sa Singapore. So walang, nasa ospital pa kasi si JD, kaya hindi maasikaso ni Chen kung kanilang pa-harvest. Siyempre walang magawa dahil kailangan unahin yung bata. So ayan guys, bali kami munang tatlo ngayon, ay apat. Si Ping ay wala, pumunta rin ng ospital at saka namalengke na rin, diretso palengke na. So ayan, pagtulong-tulungan muna namin to guys. Ganun talaga ang buhay, tulong-tulong muna. Ayan, ito yung area ng kanilang bubunutin. Ang luwang nasa 1.6 hectare din to guys. Ilang pala? Parang hindi nila kayanin to ay. Ilan lang sila ah? Ha? Yung may mataas na damo, mayroon pa yan? Oo. Pinagpunlaan yan. parang yung sa amin lang yun ah. Sagi natin apat? Pero hindi siya inuod kasi may mga damo. Nagtago sila sa damo, yung mga yung sibuyas nagtago sa damo. Protection. Ay nako, talaga naman guys, grabe, talagang lugmok na lugmok ang mga magsasaka ngayon. Alam nyo ba kung magkano na lamang ang price ng sibuyas? Halos hingiin na lang nila. Nahiya pa sila magsabing hingiin na lang nila. 17 pesos per kilo. Imagine. Diyos ko, sobrang hirap nila. Nalulungkot ako sa mga nagtrabaho. Kasi talagang araw, minsan gabi pa. Talagang bantayin kasi ang sibuyas. Ay, naku, walang magawa. Ito ang realidad dito sa Pilipinas. Umpisa na ante. Nagado dato'y tabungaw tayo na yun. Yan, magluto din tayo ng kinamatisang manok. Tsaka, mo na yun eh. at saka ano ito? Pupo na mayroong sardinas. Dagwalwalis. Pati hanggang dito ante, nagawalis ka pa rin. Nakulangan sa kanila. Ay naku. Buti na lang malilim dito guys. Mapuno. Agas-asok data sa akong, pati ata bibig mo agas-asok. Tiligaya. Pati yung bibig mo nag-asok. Ay naku. Kulang ang alawang ko gas. Punta natin yung mga yung mga gulay din pala sila dito. Ang ganda ng gulay, mahilig magtanim-tanim din to si Joseph ng gulay. Pati bata kasi kasama. Kainit-init. Ang ganda pa naman guys ng quality ng sibuyas nila kasi hindi siya ganun kalalaki, saktuhan lang. Ay na, apo Diyos ko, nga ubeng. Sapay aradtoy ka taltalon. Ha? Sinong ama at ina? Kainit-init. Doon ikaw sa lilim. Doon kayo sa lilim, dali. Doon sa lilim. Mainit. Hindi na. Katubingan.
Yan guys, pati yung mga bata, sinama-sama na. Ng mga ina at ama, walang kasama siguro sa bahay. Kaya sinama na dito sa bukid. Ang luwang nitong bubunutan nila guys, hanggang doon. Ganda ng kuno. Quality sana ng sibuyas. Kaya lang yung price talaga. My goodness. Hindi makatarungan. Parang anuhan na sila doon naghahanapan na. Madamo rin pala. Wag muna kayo magputol sino. Yung gusto mo na muna basa daw. Ito ang kuha nila dito, labanan nila dito, red bagan. Hindi siya arawan. Kasi mas gusto nila yung red bagan, mas malaki yung kita nila pag ganun. Sa nga dabsoong, ang dami nating upo. Puro taba. Taba daw. Puro taba daw ng baboy. Katay kami ng karne. Nalimat malmalpasan nga ang kwang. Gat gayatonan. Pinang isa lang sa ante. Halimbawa, ang Ito guys, ito sa magluluto kami ng kanin. o hindi man nila makuha. Ito yung ibang version ng pagsasaing ng kanin. Ako kaya to. Nagpakulo muna ng tubig. Tsaka ilalagay yung bigas. Kanya na yung kanya naman nila yun. Ganito yung paraan guys pag sa mga sa mga kasalan. Ibang tayo nung araw, ganyan. Pag sa talyasin niluto. Eksperto ni Auntie Paseng yan. Magsaing ng subukan. Anong tawag dyan Auntie na luto? Gusto silyasin pagkapula. Panglutuan talyasin. Iwasan sa damdamat sa damit na. Bunot tayo guys ng sibuyas. Kala ko nakagraduate na ako magbunot. Mayroon pa pala. Ito guys, hindi sa amin to Kila ate. Kila kuya at saka kina Greps. Sana gumaling na si JD. Naku. Kaya lang sayang guys yung mga ganito maliliit. Hindi na siya lumaki kasi may uod na yung iba. Nakakapanghinayang. Yung iba guys ang kuha sa sibuyas ay na lang 15 pesos. Yun dyan sa katabi nila 15 na lang. Buti umabot pa ng 17 to. Pero ang 17 parang labas gastos na lang siguro. Gawa at sayang naman ang maliliit. Itatapon na lang yan. Diba? Naluto na. Kagaling magsaing ng te. Ikaw ba naman ang taga-saing dati sa kasalan, di ba, Tay? Kaya nga yung mga babakot, sila ang mga nagsasaing sa kasalan. Ganyan yung paraan nila ng pagsasaing. Ayan, kasi karamihan sa nagbunot or lahat talaga sila puro buhid, puro katutubo, kaya kailangan natin silang pakainin
Kasi mga hindi pa nag-almusal yung mga yan. Ano sila, maggising. Diretso na yan dito sa mga pabunutan ng sibuyas. Ganda na eh. Slab nagpadayaan. So, ano sa susunod guys pala, magpapakain kami dyan sa Salapay. Galing din sa isa nating sponsor. Ayan. Hindi pa kasi namin maasikaso ngayon dahil nga sunod-sunod din tong mga trabaho. Tatapusin lang talaga to, tapos ano na tayo, magpapakain na tayo ulit. Kit-kit mo garod. Ayan guys, magluluto naman tayo ng upo. Bangking. Ayan, dahil sagana tayo sa sibuyas, damihan natin yung sibuyas yung ating gisa. Kung pwede lang, igisa na lang lahat tong sibuyas eh. Hindi mo pwedeng lutuin ng sabay-sabay. Ayan. Mamula-mula na. Masarap to guys sa upo. Oh, maganda na, George. Yun. Ang sweet naman ng dalawang yun. Kahit nasa initan, nagde-date. Date tayo sa Cebu. Je, sana all. Mapapasana all na lang si Gigi at si Peng. Ito, nag-sweet damat dun eh. Sa hirap at ginhawa. Diba, lalpas ka? Wala mo na kasi. Ayan. Nagado-digo na. Ang dami nating sabaw. Ayan, mas okay yung maraming sabaw kaysa wala. Mas gusto nila yung masabaw. Ayan guys, magluluto naman tayo ng pinamatisang manok. Para may pandagdag yung kanilang ulam. Kaungutan ni Madam Ligal. Mga ina. Mga kabarangay! Mga ama, mga ading. Gusto niyo atoy Dayo! mga anak. Doon naman ito sa kabila. Kain na mga ina. Wala mga plato Sa amin. Dala. Wala. Ito lang yung plato Ito lang dito. Ako na lang. Hindi kayo nagdala ng kanya. Budul fight. Sandok. Sundok yan ng pam. Nay, nagadawa tayo na po yun ay ina. Madanaga na ako. May bisya. Kuha ng plato. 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 O maghingi kayo dun kay ina. Ng ulam. To asin. Mag-sundok ng kanina. Magkuhan lang muna para kita kong pam. Plato, plato. Palato. Wap, dami ka plato. Dali na. Kayo walang plato? Ay, may plato. Ay, yung mga may kuwan. Dali na. Kaya na. Plato. Yung tubig nyo, matapon yan. Hindi man yan kaya tubig sa Saan yung mga bata kanina? Hindi niyo tawagin. Kaninong mga anak yun? Oh, di bangir daw ang ulam. Paglagyanan. Kunti pa. Para makunan. Oo, diba? Ay, yung walang pan. Next. O, dali. Ay, may plato daw, kuwan daw. Oh, lagdagan mo din ng sabaw. Kadami ano? Lagdagan mo din ng sabaw. Doon mo kuwang ulam daw. May baon pala to eh. O, dagdagan pa natin. Hindi magkasya. Sige. Next.
Mabisingan na George. Hala, ni balong nay, talaga mo. Nagbunot ka ba lang? Nag-ayam ka lang. Ha? O, balik ka naman. Naglaro ka lang yata doon. Masarap ng ulam ni Ina, tinapa. Oh, sarap. Ay, tuyo. Hindi naman nagdagdagan? Maya na. Kuha lang kayo dito, balik lang kayo. May dami pa to. Balong ko Pero lagyan ng pano ng topping. Lagyan natin manok yung Lagyan manok. Ngayon tawagin mo yung bata doon. Tawagin mo. Matapon yung pagkain mo. Si Ama walang plato. Dali. Oh. Buti yung plato mo. Ito yung Ama. Matapon. Ano yan? Oo, sa gilid. Para walang tapon. Bibingay. Kuray-kuray. Kuray-kuray tayo, kuray-kuray. Dalawa kayo pala ni Kwan. Ubus mo na yung sa'yo. Mabinta yung sa'yo. Ay, magbalik pa kung ka na. Yung sa'yo, karnay. Dalawa kayo. Chicken. Okay, sandok na, dalawa kayo. Nasateke. May sabaw ka pa? Wala na. Lagyan natin yan, no? Ayaw mo? Uy, sa kabila yun. Ha? Karne ka na, oh. Wala muna. Bago kanin. Diyan ka magkanin? Ay, diyan ka magkanin. Kailangan din natin yung mga kwan. Mga iba pang Ano, ulam trabaho pa? Duwag parte. Wala kasing plato eh. Na, tunay jipag pa ano na eh. Grabe. Si tatay, oh. Kaya yan, tay? Dalawa sila. Ay, dalawa kayo? Magbudong pa Yan ito. sa ibabaw, ama. Wala kasi ano dito, wala kasi kaming nadalang Yan. maraming plato. Yung mga nandito lang yung ano, gamit. Plato. Doon ang ulam. Kwan, Iwan. Ama, doon ang ulam. Jay, punuin mo daw yan, Jay. Kwan. Gusto ko na kayo to, Ama. Igihalo ko na. Kamot-kamot sa... Oh. Ibahon sa Tiligaya. Tilapia. Hindi last dito kasi yan kumakain ng gulay kaya nagbaon siya ng sarili niya. Naibos. Yan, kain tayo. Ibos ang kanin. Kami naman guys magulam. Sarap ng ulam ng Tiligaya. Ulo sa akin, ante. Sabaw na lang ng manok sa akin. Sisipag ng mga bata dito. Mga bata pa naghahanap buhay na. Parang ito rin yung mga nagbunot kay Chin nung nakaraan eh. Ayan mga ka-Dragon Body. Pauwi na rin kami at may mga bilad din silang palay. Kailangan ding hanguin kasi nga paano naman tong panahon ko. Papaulan na naman. May kanya-kanya pa silang panyan. May trabaho. Si Auntie Pasing daw magbubunot din ng sibuyas doon kila Agnes sa anak niya. Si Auntie Ligaya hahango ng bilad at ako naman ay maglalaba pa. Si Gigi daw ay matutulog, magbe-beauty rest. Sana all matutulog. Sana all. King silang yung bilad namin. Ba? Nakapaldo yan si Auntie Ligaya sa ano? Sa palay. Nakailan kante? Ay, yung gulok mo. Ilang kaparti naman? Tatlo. Tatlo. Hanap ay nabagi ka naman. Mamaya nagkaw pala ng pag nakamutokan na eh. May kasamang hawi, ang kuan, sibuyas. Oo. Hawiin pa. Yung damo-damo lang. Ay, yung kutsilyo. Buno. Buhay magsasaka. Ito ang aming buhay.
Wala na eh. Nagsisilpong damit na eh. Malayo eh. Mahirap Malapit dyan. na dito oh. Magpa na kayo. Let's go. Kala mo kung anong ginagawa nila. Nagsisilpon sila. Oh. Dito ayan mga ka-dragon, pauwi na kami. Diyos ko, napakainit na naman ng panahon. Pero nagbabadya ang ulan. Uy. Pati kami nakakain na. Nagkain na rin. Ayan, thank you so much mga ka-dragon sa panonood. Talagang pasensya na kayo kung ano. Thank you po. Matagal kami hindi nakapag-upload. 5 days. Pa ano-ano na lang ang aming upload. Pasensya na guys. May Sa pasensya. mga nanonood. Naghihingalo na daw. Kami paseng. Ayan. Ayan guys, napadaan kami dito sa ano. Ay, 70 isang kilo. Yung ano pa, hilaw. Ang ganda naman dito oh. Oh guys, look, ang daming mangga. Oh, ang bababa pa. Anong ano to? Anong mangga to? Anong mangga? Oh, ang dami. Yan, napadaan kami dito. Bali, malapit to sa bukid nila Gigi. So, nakapag-harvest na sila kanina. Sayang, hindi kami nakapag-vlog. Dami naman. Hala na, nagbibitin na. Nagadong. Kalaki, kalalaki. Hindi siya, ano no, hindi inuod. Ang mahal pa naman guys ng kilo ng ano ngayon. Ng mangga. Oh, super quality. Super quality ng kanilang mangga. Ate, gimaras ba to? Yung gimaras? Hindi po, millennium po yan. Ang gimaras po na-harvest na. Sa side na, sa kanan. Oh, ang dami. Oh. Hala. Look, oo, napakalaki. Hala, kadami. George. Nanang ko po. Alam, parang mas malaki na sa mukha ko. Hala, auntie, dahan-dahan, baka mapitas. Ay, talaga. Ayun para may ari. Hala, oh, ano siya. Ang ano naman, ang ganda rin kon nito, business. Kasi ang mahal ng ano ngayon, mangga. Kaya siguro mababat, mabigat, hindi kaya. Oh, ano. Ito na yung George. Na nagdaktal. Parang pagpan daw, pag yung ano sabi niya, yung ano daw ito? Ang kinagat na Ito nito. yung binibentahan natin ng kwan, dragon fruit. Ayun sa may Hala, si Kamot Gayan, tita. ay, siya pala. Sa inyo man pala ito, ante. Si Ate Peli. Ayan, 5:37 PM. Bubalik kami ni Charles dito sa Sibuyasan para pasahurin yung mga nagbunot. So, hindi pwedeng ipagpabukas pa yan kasi kailangan nila yan, yung sahod. Siyempre, pinaghirapan nila yan. Kaya, kailangan bayaran mo rin kaagad. So, kami na lang ni Charles ang pumunta dito. Magpasama ako. Baka daw kidnapin. Kidnapin. Madilim ang kalangitan. Buti na lang guys, hindi naman umulan. Kasi kung umulan to, delikado. Mababasa yung sibuyas. So, baka bilhin na lang nila ng 15 pesos. Yan na yung mga mga buhid. Naantay nila ako magpasahod. Ano, tapos na ba ina? Tapos na po kayo? Marami po kayo naputol? Ayun. Ano po? Magkailan kaya ito? Sana naman maka 1,000 para naman kahit pa paano mayroon ding masahod yung mga nagtrabaho. Kasi ang labanan kasi dito, balik gastos.
hati sa nagtrabaho at saka sa numuhunan. Ayan guys, maglilista lang tayo ng mga ano nila. Kaingin. Oh, dahon korta. Dahon queen. Baka queens lang yung makuha niya. Coins. Anong pangalan mo, te? Akdat. Akdat? Opo. Akdat. Ganda pangalan mo, te, ha? Ilan lang ano mo? 10. Marami ka pang bunutin mo ba? Ay, tuloy. Ginga mo. Ligre. Negre. Yung mga ano. Tabi-tabi Negre. Sino pa? Ayos tabi-tabi yan. Ano? Anin sa'yo? Ilan sa'yo? Ay, ano? Bala mo! Up! Ilan sa'yo? 13. Bilis mo, ha? Isa mo lang daan? Min-min. Minmen. Min-min. Milmel. Melmel. Ilan sa'yo? Tatlo? Kiri. Oh, sino pa? Ito muna eh. Ronilo ka na una ha. Ronilo. Ronilo. Ronelo. Ang ilan? Oy, ako! Tong nature. Atong. Atong ang. Dami naghanap sa'yo, kuya. Iwas muna tayo. 13. Trise. Ikaw, te? Gingging. Gingging ka pala eh. Ilan sa'yo, te? Patuloy niyo last. Oh, sino pa? Ayat. Ayat. Punot pa kayo. Walo. Sila muna po. Ah, sino pa? Bunay. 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 Bunay, te? Bunay. Bunay. Siya. Ilan kayo bunay? Bye. Sino pa? Adeline. Andeline. Andeline. Ilan sa'yo, Andeline? Lima. Ano po? Inso. Uli. Anin. Ilan po kayo? Sagit lang. Oh, ilan, ano pa? Unay. Ha? Lisa? Pero ano lang kinalay. Lisa. Alam na mo. Unom. Nisa? Eh, ang mga unom. Oh, alin sa'yo, Nisa? Unom. Mau. Kay unom. Magay unang. Juna. Balagyan mo. Rumawin. Ilan kayo, Juna? Apat. Hindi ko nga alam. Sabi kanina 6. Isa 6 din. Uli. Ilan? Ano uli uno kaya? Anim kay Uli. O, sino pa? Tipon. Tipon. May natipon ka? Pangalan na. Ah, ilan kayo? 6. Anim. Kapugay mo man? Daliak siguro sa tayo. Hindi mo kilala sana kita kay Gigi. Daliak, di ka kuha yung... O, sino pa? Dali, lapit. Dali, ano magsahog na. Para may pambili tayo. Ilan sa'yo? Ay, ano sa'yo? Pangalan? Carla. Carla. Di na kay Magay. Ang ganda man ng pangalan. Anim. Kay Magay po. Magay. Anim din. Anim. Sino pa? Jojo. Ha? Jojo. Jojo. 10. Sino pa po? So ayun mga ka-dragon, yan, ginabi na kami ni Chacha. Pauwi na rin kami at baka kami maharang na dito. Ayan, thank you so much mga ka-dragon. Good night.